see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Hi, Holly. Hindi ko plano may laro na sila kuya this coming Saturday. And gusto kong, ano sila, may... Ayan. Ang ko na to, kaso nga diba, hindi siya nag-record. So, eto nga yung sa Yes Style. I-leave ko sa link kung mayroon akong, kung mayroon akong code, guys. Tingnan natin kung may code tayo. I-leave ko sa link. And kung mayroon pa itong mga makikita nyo dito, i-leave ko rin sa link kung mayroon pa sila. Kasi ang cute na mga in-order ko para sa akin. Eto, nag-order ako nito panglinis. Mga sa kusina lahat to. Ngayon, obsessed ako sa mga gamit sa kusina. So, ayan, panlinis dyan sa sink. Tapos, eto. Wala, mahaba tong ano natin ha. Unboxing plus haul. So, eto, nakalimutan ko na kung ano to. Sampayan yata to ng basta makikita nyo na lang to guys sa mga vlogs kung saan ko to gagamitin ng mga to. Kasi sa dami nito, hindi ko na alam kung saan ko siya, kung ano para saan siya. Basta yan, may ganito siya. Para hindi tayo matagalan. Eto, gusto ko to. Buksan natin to. Ito ay yung aking gloves. O, diba? Nag-order akong gloves kasi sa picture nito, kahit may mabasag na glass, matibay siya. Kaya in-order ko to. Ito yung size nito yata, medium. Ayan. Hanggang dito siya, oh. So, panglinis dito. Dalawa atang binili ko nito. Ayan. Tapos, eto. Sana nagre-record, ha? Hala, 10 minutes na. Eto naman ay... para sa... Ano siya? Tawag na, hindi siya plato, guys. Tawag yan yung... ceramic din siya na pwede mo siyang paglagyan ng dumplings or spring rolls. Tapos, dito mo ilalagay yung sauce. Heart siya na kulay yellow. So, nakikita nyo, oh. Ayan. May kita nyo na lang to sa mga, sa mga darating ko mga vlogs kasi gagamitin ko yung mga yan. Ito kasi maganda siya, oh. Ang cute niya. Para lang siya yung, tulad din nung binigay sa akin ni Reyes ng birthday ko. And, eto pa, isang gloves. Hindi pala siya gloves, guys. Eto ay, wait lang. So, eto, hindi pala siya gloves. Eto ay para sa dough. Di ba mahilig ako magawa ng mga tinapay. Tapos, di ba nininid siya. So, instead na hindi na madumi yung, yung counter, dito mo na lang ilalagay yung dough sa loob. Makikita nyo ito one day na gagamitin ko to. So, dito mo ilalagay yung dough. Tapos, meron siyang lock. Hindi siya lock. Eto ba? Silicone siya. Made in silicone siya. Ayan, meron siya ditong, itatali mo lang siya. Ang galing nga nito eh. First time ko to nakita sa Yes Style. So, yan. Yan, itatight mo lang siya. Tapos, dun mo na siya himas-himasin hanggang makuha mo yung texture na gusto nyo sa dough. So, eto, binili ko siya. Yan, ilagay ko dito yung pang-lock niya para hindi ko siya mawala. Ugasan ko rin yan. And, eto guys. Diba mahilig ako sa mga Korean drama? Ayan, bumili ako ng mga ganitong glass. Aesthetic lang ba? Ayan, Sunny. Ayan, Sunny ang nakalagay. O, ayan, para sa mga churba-churba kong juices. And, eto yung kutsarang wood. Bumili ako nito para sa cereal or kaya pa naggawa ko ng, breakfast na. Ay, nabali siya. Ay, nag-crack. Ay, paano kaya ito? Pwede ba itong i-report? Ayan, Ay, very sad. $7 ata to. Sayang lang. Nag-ano na siya, oh. Wala. Crack na. Paano kaya, no? Pwede ba itong
i-report sa kanila na nag-crack siya. Ganda pa naman nito. Para sa yogurt. Ay, nasayang yung $7. Sana pwedeng i-report, no? Hindi ko alam, parang hindi eh. So anyway, move on na tayo. Dito naman tayo sa, ayan, may box siya. Cup to, cup. Ay, ang cute. Ito yung binili ko kasi pwede mo siyang bilhin na cup lang or with kutsarita, gold na kutsarita. Ang cute. Be awesome today. Mayroon siyang nakalagay dyan. May kita nyo na lang to sa mga post ko sa Instagram or IG story ko, sa mga vlogs, kasi gagamitin ko mga to. Ayan, excited na ako gamitin ang mga yan. So, ang dami kong hugasan. Tapos ko lang maghugas kahapon ng mga pinamili ko sa mga second hand na mga baso. Sabi ko sa inyo eh, obsessed ako ngayon sa mga kusina. And kailangan ko magbawas. Yung mga hindi ko ginagamit, i-donate ko na yung mga yan sa salvo. Okay, eto na naman, glass ulit to. Or cup. Glass. Hi, ang cute. Mayroon din siyang kasamang kutsarita. Silver naman to. Ayan, nakalagay dito ay, hindi nyo makita ata, guys. Delicious. Ayan. Delicious. Diyan. Tapos, eto yung kanyang, ang cute ng kutsarita. Matangkad siya. So, hindi ba yung kamay mo. Matangkad siya. Eto naman, maliit. Tama lang. Ayan. Kasi pwede mo siyang bilhin na walang kutsarita. Kinuha ko yung may mga kutsarita. So, may extra additional siya. So, hindi ko na alam kung magkano yung binayaran ko. Next is, eto. Eto naman ay pang whisk. Ipipress nyo siya, press down, tapos mag-spin na siya. So, tanggalin ko muna kayo dito sa tripod. Kasi alam nyo ba na namatay na naman kayo. Ang haba na ng sinabi ko. Pero naka-record kasi tinitingnan ko. Naka-record siya. Ayan o, naka-record siya. Kasi yung sa camera, naka-record naman. Chinek ko nandun. And yung kanina, tapos ko nang i-hold sa inyo yung isang box. Nandito na tayo. Nabuksan ko na nga yung second box. Naka-record siya. Tapos bigla siyang namatay. So, chinek ko siya. Pag-check ko, yung mga napakita ko sa inyo na alam kong naka-record, na wala kasi nag-memory card. Wala na kasi akong memory card na iba. Ito na lang talaga. Kaya pinagtsatsagaan ko siya. Ayan, naubos ko nang i-hold sa inyo lahat. Ando na yung mga dumi ko. Tingnan nyo. Pero, ang na-record niya lang ay yung pinakita ko sa inyo nag-spin na pang whisk. Ayan na yung mga kalat ko dito. Oh, naubos ko na. So, ngayon, napapagod na ako. Masakit na yung arms ko. I-haul ko pa ba to sa inyo? Siguro dito ko na lang i-haul ng madalian. Wait lang. Ay, wait lang guys. Hindi ko alam kung ano. Basta ang alam ko yung last is yung nag-spin na pang whisk. Yun yung last ko. Pero hindi ko na matandaan kung ano pa yung ko sa inyo. Wait lang. Inis na ako. Napapagod na ako. Masakit na yung aking braso at kilikili kakaganon. Tapos walay. Eto, ang alam ko ilagay mo ba yung gloves mo para tumulo siya? Yung parang sampayan siya ng gloves. Kasi sa akin, sinasampay ko lang dito. So, eto, kaso lang, hindi ko alam kung nasan yung kanya, kung paano siya. Kasi wala siya yung stand. Yes, baby. So, makikita nyo na lang to sa mga vlogs ko kung paano ko siya gagamitin. Kasi ngayon, hindi ko alam kung paano ko siya patatayuin. Kasi hindi ko makita yung lalagyan niya. So, anyway, eto, bumili ako dito. Eto yung parang chopping board. Tapos may maliit siyang kutsilyo, pillar. Tapos yung kutsilyo niya, mayroon siyang cover. So, ayan, bumili ako dito kasi nakita lang naman ako dito. And eto, yung brush na panlinis sa mga gilid-gilid, sa mga singit-singit ng lababo, ng induction. So, yan, binili ko siya. Eto yung brush niya. Tapos, meron siyang parang cloth na parang velvety ang kanyang texture. So, panlinis yan sa kusina at kung saan pa. Pero, gagamitin ko lang naman yan sa sink tsaka dyan sa induction. Tapos, eto naman ay cloth na parang siyang placemat. Placemat siya, guys. Yung manipis lang. Yan. And, eto, sampayan din to ng paano ba? Baka eto, dito. Ay, hindi rin. Hindi ko na alam. Tingnan ko na lang ulit sa Yestel kung
paano to. Kasi nakita ko to naka-assemble na eh. So, ayan. Meron siyang may dalawa siyang stand. Yung stick ba? Tapos, ayan. Yes, baby. So, makikita niyo na yun sa vlog. Yeah, wait, baby. Okay, wait lang. Patayin ko muna kasi baka mamatay. At least, eto naka-record na. Wait lang, patayin ko muna. So, pinapatay ko siya every 5 minutes para alam kong naka-record siya. Chinek ko yung kanina, okay naman siya. So, eto, hindi ko lang po napakita ko na sa inyo. Eto yung paghugasan ko ng blueberries ni Holly. Kasi paghugasan ko ng blueberries ni Holly na nasa bowl lang siya. Naglalaglagan siya sa sink. So, eto, hindi na. And eto, binili ko to. Naka-box to, guys. Naka-box siya kanina. Pero, ayan. Binili ko to dahil pang nag-iiwa ba ako ng mga vegetables para hindi na yung mabibigat na plato yung ginagamit ko. Ito plastic lang, magaan siya. Meron ditong mas malaki pero ang kinuha ko yung second na malaki kasi meron pang mas maliit nito. So, ayan. Sobrang napapagod na ako sa aking SD card. Alam nyo ba na sabi ko every 5 minutes ko siya papatayin. Hindi pa 5 minutes namatay siya and then yung mga pinakita kong iba hindi na naman siya na-record. Pero yung una na okay siya. So, i-check ko siya kung saan yung hindi na-record. Nakakapagod na to. So, and eto naman yung next wooden spoon ulit. Mas malaki to compare dito and mas maganda yung kanyang pagka-wooden. So, yan. Gusto ko to kasi gagamitin natin to para nagluluto. Eto, binili ko to. Eto naman ay yung placemat pang nagbe-baking. Silicone siya. Patayin ko muna para ma-record kayo. 2 minutes na siya. Wait. Next is cloth. Ito na naman, katulad ng pinakita ko sa inyo, isa siyang placemat na cloth. Ayan. And ito, apron. Bumili ako ng apron kasi mahilig nga ako magluto, diba? And yung apron ko dito ay 3 lang. Pag marumi na sila, wala akong pampalit. So, kinuha ko to kasi mura lang. Pero yung kanyang cloth hindi ganun kaganda. Pero okay lang naman. Kasi pang bahay-bahay lang. Pampalit-palit ko lang naman siya para nagluluto ako. So, yan. And eto, hindi ko alam kung bakit ko to nabili. Hindi ko alam kung paano, saan ko to gagamitin. Pero nasa cart ko ata. Siguro sa bigas to. Tapos meron siyang ganitong spatula. So, sa bigas siguro to. And meron ulit ako na gloves. Meron tayong gloves. Ito naman malaki siya na hanggang elbow. Yung isa, ano lang yun, subjo lang yun. Ito hanggang elbow. So, yan. And maganda rin to kasi nga sa picture niya, ang sabi hindi siya agad-agad na sisira or nabubutas kahit mag-pick ka ng sirang glass. Okay, 2 minutes off. Ay. Nakakahingal tong pag-haul ko. So, yan. Ito yung gloves. Ito, napakita ko na to sa inyo. Ito nga yung stainless na nag-spin. And meron din akong isa. Nasa box din to. Etong isa nasa box. Nag-spin din siya pero plastic made naman siya. So, yeah. Meron tayong silver, stainless, and meron tayong plastic. And placemat na round na abaka. Hindi ko alam kung hindi abaka. Basta native. Ay, meron itong malaki pero ang kinuha ko ay yung maliit lang. Then, meron ulit akong panglinis sa kusina, sa lababo, pang brush. Meron naman dito sa Australia ganitong pang-brush. Pero kinuha ko siya kasi nga, cutie-cutie. Kasi para siyang pusa. Ayan, meron siyang tenga dyan. Pink and next. Ito naman, binili ko to mga pang-trapo. Trapo. Basahan. Trapo kasi sa Bicol. Basahan. Meron siyang 10 piraso. Kasi yung panggamit kong panglinis sa mga table ay eto. And hindi ko siya masyadong gusto kasi ang nipis niya and yeah, hindi siya masyado nakakalinis. Ito kasi parang ma-absorb niya agad yung mga basa-basa or mga tubig. So, bumili ako nito kasi mura lang siya. 10 sa isang ganito. Meron tayong 10 and more basahan. So, ayan. Meron ulit ako. Iba naman yung design niya. Ito, meron siyang parang, dito, oh. May details. Ito, wala. Pero pareho lang naman siyang basahan. Pero maganda kasi yung cloth niya, guys. Parang mag-absorb talaga siya. And si Jan, mahilig siyang humingi sa akin ng basahan. So, marami akong basahan ngayon. Kasi, diba, sa golf stick niya, tapos, kung saan niya pa sa fishing niya, humingi siya ng rag sa akin. So, eto, meron ako nitong, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5 sa isang bag. Kasi naka-plastic to kanina. So, meron akong 5, 10, 15, 20.
20. So, meron 20 pieces or 20, 30 lahat. Kasi plus ito. So, yan. Ito yung mga basahan. And natapos ko na yung isang box. Move na tayo sa second box. Sana hindi siya... Ito ba, napakita ko to sa inyo. Yung panghugas sa blueberries ni Holly para hindi na siya malalaglag lagi sa lababo pag nasa bowl. So, yan. Hindi lang blueberries, kahit tomatoes. Yung paborito kong tomatoes, yung pirino. Alam nyo ba, hinihingal na ako, guys. Nagmamadali ako kasi baka mamatay. So, patayin ko muna to. Okay, tapos na to. Next box na tayo. And kanina, nabuksan ko na to kaso nga hindi siya naka-record. So, eto mas malaking box to compare doon. So, eto na yung next. And yes, nag-record siya. So, eto naman, meron siyang takip. Eto, pwede mo siyang storage ng food, Papa. Not there, Papa. And hugasan. Pwede mong hugasan yung fruit tsaka vegetable dito. Yung parang igaganon mo lang siya, tapos dito yung tubig. Masasalo yung tubig. So, ganun-ganun lang. So, yan. And pwede rin siyang lagyan ng fruits or vegetables, tapos ilagay nyo lang sa ref like lettuce. So, yan. Mommy, Yes, baby? give me fruit. Like when I go into the kitchen. Wait, Baba. Don't talk to me yet, Baba, because, you know, our SD card is not good. Eto naman, nakalimutan ko na. Ano to? Nakabox siya. Sana wag kayong mo. Ay! I love What is this. it? Ceramic na. Ayan. Di ba mahilig ako magluto, tapos mag-picture. So, diyan. After ko maluto yung food, dito ko ilalagay. Ayan, tray na ceramic. Tapos para siyang pang-grilled yung design niya dito. White siya. Meron dito iba-ibang kulay. Sana wag kayong mamatay. Oh. What is that? Or mag-error. What is that? Another box. Ay, hala. Dalawa yung na-order ko nito. How many? Dalawa. And then yellow. How Bakit many? yellow? Pareho. Siguro yung Ma? isa, ipadala ko na lang sa Pinas. Ma? Kasi dalawa na siya. Wait, baby, don't talk to me yet. Because, you know, our SD card is not really good. You should buy a new Yeah. one. So, eto. The same kanina. So, etong isa, ipapadala ko lang to kay Mama. Baby, shush. Ipapadala ko to kay Mama. Kasi, yun nga, magbabalik-bayang box din ako kay Mama. So, ibigay ko to kay Mama. Dalawa yung na-order natin. Patayin ko muna. Para parang ako nag-exercise. Balik-balik para patayin. Record siya. And sana wag siya mag-memory error. So, okay. Eto naman. Box ulit. Where's the cuchillo? Sorry, Baba, okay? Si Holly parang gusto niyang kausapin si Mami. Kaso, nagmamadali ako. Kasi baka mag-memory card error na naman. Ay, ang cute. What? Okay. Eto naman, parang The other one? yeah, dirty white siya. Like white? No, this is white. This is parang cream. Ang kanyang What's that? So, mayroon ulit ako na ayan, lalagyan ng ulam after kong lutuin. That one? Yes, baby. Wait, baby. Nagmamadali si Mami. And cloth. Ito yung cloth. Dami kong cloth. Di ba nag-haul ako sa inyo na maraming, ano ba yun? Hindi siya, ano siya pala. Apron. Oh, apron ulit. That's yours, Mom. Yeah, mura lang kasi. Yeah. And you can have this as well. So, eto. Iba naman yung design niya. But Mom, I'm So, small. yan. Hindi nga lang maganda yung ano niya kasi mura lang siya. Yes. Another spoon, wooden That spoon. could be mine now, Mom. Ha? Yeah, you can have this. You can spoon para sa yogurt. Ayan. Gusto ko yung wooden na I yun. need my yogurt on. And eto, tong para sa What's Ayan. for? for grilled. I wanna try. Ayan, pink. Ano siya, stainless. Okay. And ay, ang pangit. Ang ganda nito tingnan sa sa picture. Pero ang pangit ng kulay ng pagka-pink. So, meron tayong pang ano. Wait, Baba. Pang ano siya, guys. Pang scoop ba sa kanin? Kanin? Oo. Who's Ayan, kanin? pang kanin. Tapos, meron siyang stand. Ayan, may stand siya, oh. Mom, So, yan. Hindi ko gusto ang kulay niya. Ang pangit sa personal. And, eto. what is that? Naalala ko to.
What's that, Mom? Wait, baby. Pag hinugasan mo yung bigas, instead na kamay ang ginagamit mo para hindi matapon yung bigas, ito ang gagamitin mo, pang ganon, para masala yung bigas, so hindi siya masasayang. I think. Basta, ito yung naalala ko, nakita ko sa picture kung paano siya gamitin. And another wooden spoon. Ay, ang cute. That's mine. That's yours, Mom. Yeah, this is mine. Hala. Sana wag mamatay. Wait lang, patayin ko. Hindi mamatay, mag-memory error ba? Spoon, same nung nauna, eto ba? So, dalawa yung ganito ko. Parang kay Holly. And another wooden spoon. Wooden fork. May partner That kang one's spoon. mine. Wooden fork naman to. I always said another Na one. meron siyang parang yung sinulid. This one's mine. Okay, meron yun na spoon. Hindi ko lang alam kung nasa. It's mine. And eto naman, panghugas sa mga tumbler ng mga bata. Ayan, panghugas, pangkusit ba dun sa pinaka, dulo. Ilalim. So, kaya ko to binili. This one's mine. At saka sa mga bote, na maliliit din na baso, yung maliliit ang bunganga. Yung maliliit ang bunganga ng baso, pwede din itong palinis. So, meron siyang dalawa na magkaiba yung size. And fabric yung niya. Eto. Okay. I wanna Next. feel like this. Another wooden spoon. Ang cute naman ito. Hey. Yes. Okay, okay na baba. Okay. So, eto naman yung wooden spoon na parang siya, teaspoon. Maliit lang siya. That could be yours. And That's mine. eto, another wooden naman siya na tong. Ayan. Tall again. Ayan, yeah, but wooden one. A wooden one. And longer. Long. Ayan. Mas mahaba siya. Oh, ayan. Mom, that one's yours and the pink one's And mine. eto ay maganda to. Kasi, pag nagprito kang or naggawa ka ng nuggets, or Nuggets? chicken nuggets or I fried like chicken, meron siyang strainer, tsaka pangkusit. Tong na siya na may strainer. Ayan. Pero parang hindi siya matibay, hindi siya ganun, hindi maganda yung kanyang quality. Pero mura lang kasi, kaya okay na siya sa presyo. What is that? Ito naman, pangkat sa egg. Yung hard-boiled egg. Ayan, para maganda yung kanyang pagkakat. Mommy, Ayan. Mayroon yung ibang kulay. Wait, patayin ko muna bago mag-memory card error. Okay, next. Masakit na talagang aking braso at saka kilikili kuha sa box. Okay, ito na ka-box. Feeling ko ito ay mug. Yes. Ay, I love this. You like it? Yeah, eto, pwede mo siya lagyan ng yogurt. Sa picture nakalagay ata doon yogurt. Ayan, good morning. So, meron na tayong, yung isa mas malaki yung mug eh. So, yan. And another one. A box. Okay, mayroon naman siyang plastic. And, the same lang siya na good morning. Pero ito Says naman, good morning. white yung print niya. Magkaiba yung presyo ng white print tsaka black print na mug. Etong ganito, yung good morning. So, ayan, dalawa. Bakit dalawa? Na pareho lang. Wala lang. Gusto ko kasi ang cute. And, ito naman naka-box. Again. Yes, huwag kayo Don't mag touch it. memory error. Para sunod-sunod na to. So, hindi na kuulit. Ay! Meron akong another pink. I like pink color. Kasi gusto ko siya. Meron ako nitong isa. So, kumaulit ako ng isa pa. Yung isa nito, regalo ni Race nung birthday ko. Nakita nyo na yon. And, eto naman. Wait, Baba. Eto. Oh, bakit dalawa yung delicious? A cup. Mayroon ako nitong isa. Another one. A cup. Hindi ko alam kung bakit dalawa. Alam ko isa lang. Oh, I open Baka that. na dalawa yung ko, hindi ko na-check. So, ayan, dalawa. Is it? Oh, delicious. The same nung nakita nyo kanina, may spoon. Yun, sabi ko nga, pwede nyo siyang bili na walang spoon. Pag may spoon, additional na dollars. Hindi $1, hindi ko lang alam. Basta mayroon siya. Mas pricey siya pag may spoon. Pero nga, ayan, dalawa na yung ganito ko. Ewan ko ba kung bakit dalawa.
And eto, wait, patayin ko ulit kasi baka mag-memory card error. Man ay, ano siya, grater na maliit. Kasi meron ako dyan yung mga laki, yung pang cheese. Eto naman para sa mga citrus like lemon, oranges, ayan. And meron siyang pang takip, which is very good kasi para hindi siya makasugat. So, ayan, meron siyang takip and meron siyang brush. Hindi ko alam kung pang ano tong brush. Pag hinugasan mo siya, eto pa kasi syempre sumusuksok sa mga butas-butas. So, eto pang linis siya. Very good yan. So, yan. And, eto ata yung pang-sampay. Sampayan. Sampayan ng aking mga nabiling punasan. Yes. Ayan, di ba? Paggabi na, pagtapos na maglinis ng kusina, isasampay ko lang dyan yung mga, ang cute naman ito, oh, mga cloth. Kasi spacious siya, pero pag tumuyo naman, tatanggalin mo, i-fold mo lang siya, tapos i-storage mo na siya. So, yan. And, eto, wooden tray. Wooden tray. Nahihilig ako ngayon naman sa wooden. So, eto, wooden tray. Ayan siya. Meron ata nito. Ito yata yung malaki. Or may mas malaki pa. Nakalimutan ko na. Pero ayan siya. Oh. Tamang size lang din. Ano ba? Dito yung, ito yung coffee mo. Tapos dito yung, dito yung, sabihin natin, eggs and bacon. O, diba? O, dyan. Isa-serve mo na sa iyong bana. Ayan. So, meron tayong wooden tray. Woo! And, more table to. Pampunas. I think it's like a Bitin na natin. Ayan, another one. The same lang nung sa isa. Kasi nga, sabi ko sa inyo, mahilig kami sa ganito kasi white. si Jan, laging humihingi nito sa akin. So, marami akong ibibigay sa kanya ngayon. Hindi na yung mga lumang damit ni TJ or ni Sa. And, eto. What is that? Eto naman ay ang ganda nito sa picture. Pero para siyang parang ano ba? Wait, buksan ko lang sa kanya. Para siyang lata. Ang ganda nito sa picture. Alam mo yun, nung nagpiprito ka, para hindi siya, ang pangit ng texture nito. Oy! Ay, wala. Ang pangit niya, oh. Ano siya? Para siyang aluminum foil na matibay lang ng konti sa aluminum foil. Yung ginagamit natin pa nagluluto. Ito kasi, sa picture kasi ang ganda niya. Para piprito ka ba, ilalagay mo lang siya para hindi matalsikan yung mga iba mong appliances na katabi ng induction mo. Ilalagay mo siyang ganyan. Tapos, kung ba dito yung kawali mo or kaldero, dyan lang yung magtatalsik yung mga oil. So, yan. Kaya ako siya binili. Pero hindi siya yung Yeah, too much stuff. hindi siya magandang okay lang. Compare sa, kaysa naman maging oily yung ating tiles or mga appliances na katabi ng ating induction. Makaka-help naman to. Pero hindi siya maganda. Napaka-cheap ng material. Yun nga, parang lang siya, parang, tawag nun? Parang aluminum foil. So, yan. Ito na yung last. Dalawa yung yung binili ko nito. Nakita nyo na yung isa. Ito naman, same na nung kanina. So, yun na yung ating pag-haul, guys. Ayan, patayin ko muna para na-record kayo. Thank you guys for watching. Sa wakas, natapos ko rin yung pag-haul kahit medyo pain siya kasi nga nagbe-memory card error. Sana lang na-record ko na lahat. And, ang sobrang excited ako ay eto nga. Eto yung camera. Eto pa. Tingnan nyo yung kalat. O, ganyan ang reality pag nag-haul ka, guys. Diba? Ang dami kong liligpitin. And ito yung mga hinugasan ko. Hinugasan ko ulit siya kanina. Hinugasan ko rin siya kagabi, pero hinugasan ko ulit para talagang sobrang linis niya. Tapos mainit na tubig. Yeah, para malinis siya kasi nga second hand siya. So, yeah. Eto, excited ako dito. Pag-aaralan ko to. Yung ating A6400 na Sony na camera. And yung mga boys, kakain na lang sila sa sa Footy Club.
Kasi nga, may presentation sila. So, sabi ni Jan, wag na raw ako magluto kasi gagabihin na sila pag uwi. So, yun guys. Yun na yung ating pag-haul. And, yeah. Eto, nabanggit ko to sa inyo nung bumili ako ng laptop na sabi ko, naghahanap ako ng camera. Doon sa pinunta namin, wala silang ganito. And doon naman sa JB Hi-Fi pumunta ako, wala rin silang stock na ganito. Meron sila yung display lang, pero wala silang stock, kaya nag-order ako online nito. So, excited. So, yun na guys yung ating pag-haul. Kamo baba, naglalaro na siya ng mga bubbles. Okay, say thank you guys. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Baka mag-vlog ako sa ano ba yun? Hindi golf. Footy game. Kasi first time mag-game ng mga bata sa footy. So, yeah. Maaga kami aalis sa Saturday. So, yun na guys. Thank you. Maglilinis na ako ng mga kalat ko. Bye. Thank you. Bye.